guys, welcome back to my channel. So for today's video, we're going to do a fresh summer look makeup tutorial for 2020. For my BB cream, I'm going to use the Pond's White Beauty BB+CC Cream SPF 30 PA++ in the shade beige. I'm going to put a generous amount to cover up my face. Oops, my tongue was sick, sorry. And blending the BB cream using only my fingers. Mas gusto ko yung fingers ko lang yung ginagamit kapag ginagamit ko tong product na to. I think this is the perfect product for summer. And of course, during summer, sobrang mainit talaga kaya need natin yung mga product na may mga sun protectant like this. For my concealer, I'm going to use this Maybelline Fit Me Concealer in the shade 20 or Sand. And putting it under my eyes or eye bags. And spot concealing those mga chismis sa ating face. And blending it again using my fingers. Alam niyo ba, sobrang tagal ko nag-blend dito, kaya take your time lang sis, kahit matagal nag-blend, go. So, ayun, patapos na rin yung ating pag-blend ng concealer. After natin mag-concealer, ay magpa-powder naman tayo, and I'm using this Simply Pretty ng Avon in the shade Natural. As you guys can see, inuuna ko yung parts na nilagyan ko ng concealer kasi since nag-concealer tayo, kailangan na malagyan agad siya ng powder or maset agad siya para hindi siya mag-crease. Then, after ng mga parts na yon, ay lalagyan ko naman yung the rest of my face. And ayun na nga, nakalimutan ko na mailalagay pa pala akong cream sa aking face. Buti na lang atin dito nag-crease kasi nilagyan ko na ng powder aking face before nito. Pero, much better guys if ilalagay nyo muna tong highlighter before yung powder, okay? And putting it on the highest points of my face. So, ayun nga, kasi nagkamali tayo. Lalagyan natin ulit ng powder ang ating face para maset natin yung ating highlighter. So, for my brows, I'm going to use this BYS Brow Definition Kit.
And now, for my eyeshadow, ay gagamitin ko tong dalawang product na to. Para sa ating transition shade, ay gagamitin ko tong Careline All Control Blush On in the shade Starlight Shine. Using a fluffy brush, ay ilalagay lang natin yung shade na to all over my crease. So, yung technique ko guys, para maganda yung pagka-blend ng aking eyeshadow, ay maglalagay ako ng mirror sa baba para makita ko talaga if na-blend ko ba siya ng maayos or naikalat ko ba ng maayos yung ating eyeshadow. And one of the secret para maganda yung pagkalagay ng iyong eyeshadow is dapat magko-concentrate ka ng paglagay doon sa ating outer V. And ginawa ko rin din yung kabilang side. Using the BYS Ganda Contour Palette, ay ilalagay natin siya dun sa inner part ng ating eyelids para mas mag-deeper yung ating eyes. So, medyo nakulangan ako sa ating eyes, kaya I decided to put it a little pop or shimmer dun sa ating eyelids, dun sa gitna ng ating eyelids. So, lagyan na din natin yung inner teardrop ng ating eye. Gamit yung BYS Ganda na contour palette, ay ilalagay ko siya dun sa lower part ng ating eye. So, para sa ating contour, ay gagamitin ko ulit yung BYS Ganda Contour Palette. So, for our blush, I'm going to use the Maybelline Fit Me blush in the shade Wine. So, kailangan natin mag-curl ng lashes, girl, para hindi tayo magmukhang tulog or magmukhang inaantok during summer. After curling my lashes, ay maglalagay tayo ng mascara, and I'm going to use this Maybelline Total Temptation Mascara. And you guys can see na tinatanggalan ko muna yung mga excess amount para hindi siya mag-clump sa aking lashes at hindi siya magmukhang makapal.
So, para sa ating lip tint ay gagamitin ko tong Tancey Beauty in the shade Love in the Moonlight. And after that ay lalagyan ko ng BYS Cosmetics in the shade Ekzaj para mas magkaroon tayo ng gradient sa ating lips. So, ditong part guys ay lalagyan ko lang yung outer line ng ating lips para magkaroon siya ng gradient look at para matira lang yung kaninang lip tint sa ating inner corner ng ating lips. And that's it for the final look guys. I hope you like this video and I hope nag-enjoy kayo dito sa ating video. And don't forget to like, subscribe, and comment down below kung ano yung gusto nyong gawin ko sa aking mga next video. Thank you so much for watching guys.